220 kilometers, 3,400 meters elevation gain. Kaya mo ba ang Infanta Loop? Ito ang tinatawag na Infanta Loop. Isa ito sa mga pinakamalupit na padyak na magagawa nyo mula sa Metro Manila. Tatawirin natin ang Sierra Madre simula Rizal, Laguna hanggang sa makatawid sa Pacific Ocean sa Quezon. At para makauwi, tatawirin ulit ang Laguna at Rizal para makabalik sa Metro Manila. Kilala rin siya na Batman Loop. Bakit? Abangan nyo mamaya ang sagot. Hindi siya imposibleng gawin at marami nang nakapadyak sa rutang ito. Pero syempre, kung tatawirin mo ang Sierra Madre, kailangan mong maging handa. Sa video na ito, tatalakayin ko ang ruta mula Metro Manila, ang iba't ibang mga ahon, ano ang mga pwedeng asahan, at kung paano ka pwede maghanda para sa ganitong ride. Pero bago ako magsimula, nakapag-subscribe ka na ba sa Jangan Bikes? Kung mahilig ka sa bike adventures, bike trips at tips, mag-like at subscribe na rito para mauna mong makikita ang mga bago kong video. At follow nyo na rin ako sa Jangan Bike sa Instagram at TikTok. Sa ride namin, nagsimula kami sa Shell Marilaki Highway ng 4:12 AM. Pwede rin kayo magkita rito ng grupo nyo kasi malawak ang gas station na ito at maliwanag kapag madaling araw. Plano namin na one shot ang ride na ito at makatapos bago dumilim. Sa tingin nyo aabot ba kami? Abangan nyo na lang mamaya. Swerte rin namin na nagboluntaryo ang asawa kong si Chaz na maging SAG o Support and Gear Vehicle Driver namin para sa ride. At may kita nyo mamaya kung paano niya kami natulungan. Kung makakakuha kayo ng SAG para sa Infanta Loop, magiging malaking tulong din ito sa inyo. Salamat din kay Chaz para sa mga karagdagang videos na ginamit sa route guide na ito. Papunta sa Infanta Quezon, may 5 malaking ahon. Una, ang Boso-Boso. Pangalawa, ang Radar. Pangatlo, ang Sierra Madre Hotel at Martesem. Pang-apat, ang Jariel's Peak. At panlima, ang Victory Peak. Mamaya sa pag-uwi, papakita ko ang huling 3 mga ahon mula Infanta pabalik sa Metro Manila. Sa unang ahon ng Boso-Boso, banayad lang siya. Nasa 14.2 kilometers ang haba niya, may elevation gain na 366 meters at may average gradient na 2%. Susunod na rito ang ahon packet ng Radar o Mount Tarangka. Nagsisimula ito sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal. 6.19 kilometers ang haba niya, may elevation gain na 369 meters at may average gradient na 5.1%. Mas mahirap ang ahon na ito kasi may mga bahagi na umaabot ng 9 to 10% ang pagkatarik. Masarap ang ahon ng umagang ito, mahamog at malamig. Perpektong umaga para magbisikleta. Pero makikita nyo mamaya sa ride, babaliktad ang panahon. Gusto ko rin na tahimik pa nung nagsimula kami. Pero nang tumagal, nagsimulang dumaan ang mga nagmumotor. Sayang din ang ganda ng mga tanawin dahil nasisira siya ng ingay mula sa mga naka-open muffler at mga feeling nag-racing-racing. Hindi ko alam kung bakit may mga sobrang bilis magpatakbo rito dahil nagiging peligro na sila para sa lahat. Bakit nga ba nila ito ginagawa? Comment nyo lang sa baba kung ano yung mga dahilan na nasa isip nyo. Tumigil kami ng sandali sa Mount Tarangkastor. Paakyat sa Sierra Madre Hotel mula Santa Ines. 6 kilometers ang haba na may 328 meters na elevation gain at may average gradient na 3.6%.
Pero huwag makampante sa average gradient na ito. May mga bahagi rito na umabot din ng 10 to 11%. Mas may araw na neto at dumami na rin ang mga sasakyang dumaraan sa kalye. Kailangan lang mag-ingat na rito dahil sa trapiko, lalo na sa weekend na maraming turistang buwibisita rito sa Tanay. Pagkababa mula sa Sierra Madre Hotel, darating kayo sa intersection ng Tanay-Sampaloc Road. Bayan ito kaya maraming tindahan, may palengke, restaurants at isang 7-Eleven na pwedeng pagbilhan ng tubig at pagkain. Dito tumigil muna kami, pero kumuha na lang kami ng tubig at pagkain sa tindahan ni Aling Chaz. Sari-sari store ni Chaz. Tindahan ni Aling Chaz. Where's Charge na lang Aling po. Chaz? Pautang. Pasend po ng SOA. Palista na lang. Ako dalawang saging na po ako. Kasunod ng Sampaloc Tanay ang mahabang ahon papuntang Jariel's Peak. 30 kilometers ang Jariel's Peak mula Sampaloc Tanay. Rolling o ahon lusong ang karamihan ng kalye rito. At sa kahabaang ito, may 1,349 meters elevation gain na. Nasa huling 10 kilometro bago ng Jariels ang tunay na ahon na may 442 meters elevation gain at 3.7% na average gradient. At nagsisimula siya rito sa pinakapaborito kong bahagi ng Marilake, dito sa Santa Maria na may maliit na waterfall. Dito na rin talaga nagsisimula ang mga napakagandang tanawin ng Sierra Madre, lalong-lalo na rito pagkarating sa Santa Maria, Laguna. Hi. At mga 9 kilometers mula sa Santa Maria Sign, matatawid nyo na ang arko ng Infanta Quezon. At 4 kilometers na lang mula sa arko na to, makakarating na sa Jariel's Peak. Jariel's Peak na ang huling tigil na may marami pang makakainan at tindahan. Kaya mabuti nang makakain at uminom na rito bago tumuloy dahil ang sunod na bayan nasa Infanta pa. No? Kapit ka pa sa bato. Kasunod ng Jariel's Peak ang isang maikling lusong. Bago umakyat sa pinakamataas na punto ng ruta, ang Victory Peak na nasa 756 meters above sea level. 3.54 kilometers ang haba ng aahunin mo rito. May elevation gain ng 197 meters at average gradient na 5.6%. Mas maikli kumpara sa mga naunang mga ahon dahil napakataas na rin ng lugar na ito. At dito na rin bandang mararanasan ang pinakamagandang segment para sa akin sa rutang ito dahil napakataas at layo mo na mula sa Manila. Mas tahimik na rito, mas konti ang mga sasakyan at mas malalasap mo yung kagandahan ng kapaligiran. And it's pretty amazing. The road's nice. Trees all around, you hear the birds and the insects. Really feel connected with nature here. At pagkalagpas mo ng Victory Peak, magsisimula na ang napakahabang lusong pababa sa bayan ng Infanta Quezon. Tignan nyo to, isa to sa mga mala roller coaster na pagbagsak pagkalagpas ng Victory Peak. Kung titignan yung route profile ng lusong na ito, 23.33 kilometers ang haba niya at 974 meters ang total descent. Ito yung ahon na magpapasakit sa inyo kung mag-reverse Infanta Loop kasi aakyatin nyo yung 23 kilometers na may 974 meters elevation gain. Pero hindi kami reverse neto, kaya enjoy muna sa lusong. Kailangan din mag-ingat sa lusong na ito dahil bukod sa napakahaba nito na kailangan ng maayos na brakes, may ilang maikling bahagi ang hindi pa sementado. Bigla itong lumulubak at kapag hindi kayo nagbagal, pwede kayo sumemplang. Oh, gravel! Bakit may gravel section? Hanap mo? Oo. Ang layo
layo pa ng inakit ko kung na 12% yan. Gago. Ano nahulog mo? Earphones ko yun. Okay. Usually matagalan na sabi ko, ikot mo ba ako? Sige na nga. Sakto nga eh, kung saan siya tumigil. Doon lang banda. Ang layo ng nilakad ko. Tama nga. Ayos na. Para sa ball yan. Layo na rin ito pa. Oo nga. Pamalila ba na? May isang tulay sa gitna ng lusong na ito kung saan tumitigil ang lahat. Narito kasi ang Kerosep Falls. May view ito ng waterfalls sa isang bahagi at ang Sierra Madre naman sa kabila. Mula rito, mahaba-haba pa ang pahinga dahil mga 20 kilometers pa bago makababa sa Infanta. Sulitin nyo na yung pagpahinga rito dahil kakailanganin nyo ang lahat ng reserba para sa pagpadyak pauwi. At pagkatapos ng napakahabang lusong, nakarating na kami sa junction ng Infanta Quezon. Okay, 1, 2... Teka. Konting pahinga muna sa junction bago pumadyak sa patag na daan papunta sa katabing bayan ng Real, Quezon. Pagdating sa Real, napatigil kami sa paraiso ng lahat ng siklistang Pinoy, ang 7-Eleven. Bumili kami ng tubig, kumain ng sandali, at nilasap ang napakasarap na aircon nito para makatakas sa init ng tanghaling tapat. Sa parehong normal at reverse Infanta loop, magiging malaking tulong yung 7-Eleven na ito sa inyo, lalo na kung wala kayong SAG, kasi nasa kalagitnaan siya ng ruta. Sayang nga hindi namin masyadong nakita yung dagat sa rutang ito dahil maraming nakaharang. Siguro sa susunod na biyahe na lang sa Real. Sa tingin nyo, okay bang mag-bikepacking dito? Comment nyo na lang sa baba. Mula rito, babalik na kami sa Metro Manila. May 3 malaking ahon pang kailangan tawirin. Ang pang-6 sa araw na to, ang Fami, pang-7 sa Mabitak, at yung pang-8 at huli, ang Antipolo. May 3 mahalagang ahon patawid ng Fami galing Real. Ang unang ahon, halos 6.7 kilometers na may 325 meters elevation gain at average gradient na 4.9%. Kasunod nito ang isang ahon na 1.6 kilometers ang haba na may 6.6% average gradient at 1.8 kilometer na ahon na may 4.5% na average gradient. Mahirap na ang pag-ahon namin nung araw na ito sa Fami dahil sobrang init na. Kung kailangan yung tumigil, may ilang mga barangay na madaraanan na may mga tindahan. Pero may mga mahahabang daan na walang mapagbibilhan, kaya buti na lang nandun ang tindahan ni Aling Chaz. Hindi pwedeng puro trainer road para sa ganito. Kabila pala. Ay, Pagkatawid ng Fami, babagsak kayo sa intersection kung saan makikita ang sikat na monumento ng Red Horse. Aling Red Horse? Alam niyo na yun. At mula rito, kakanan na papunta sa Mabitak. Dito na naging pinakamainit ang ride. Nasa 35 to 40 degrees Celsius yung labas sa bike computer ko. Napakalaki ang binago ng panahon mula nung nagsimula kami nung umagang iyon. Para bang ilang araw na kaming pumapadyak. Alam namin na mahirap ang ahon ng Mabitak, kaya tumigil muna kami bago umakyat.
Gaano ba kahirap yung ahon ng mabitak? Kung hindi kami laspag, hindi siya siguro magiging kasing hirap nung araw na iyon. Pero kung gagawin mo ang Infanta Loop, asahan mo na ang isang kalbaryo. 7.5 kilometers ang haba niya, kung saan aahon ka ng 646 meters sa elevation gain. May mga maliliit kasing lusong dito na kailangan bawiin. Marami ring siko na bigla lang tumatarik lalo na sa simula. Kung kailangan yung tumigil sa gitna, marami namang tindahan sa daan na sasalba sa inyo. At kapag nakita mo na ang malaking mabitak, malapit ka na umabot sa tuktok. Yay! Susunod na ang mahabang lusong pababa sa Pililya. At mula Pililya, didiretso ka na sa Manila East Road papunta sa Morong at Teresa. Dito sa Morong, medyo mababa na ang araw. Nawawala na yung tsansa namin na masara ang Infanta Loop bago ito lumubog. Pero patuloy lang kasi kailangan pa rin namin makauwi. Marami na siguro sa inyo ang nakasubok na sa ahon ng Morong, Teresa at Antipolo. Pero para sa mga hindi pa nakakapadyak dito, halos 11 kilometers siya na may 345 meters elevation gain. Huling ahon na talaga ito. Kita na nga sa mapa na malapit na namin masara ang Infanta Loop. Banayad ang ahon mula Morong hanggang bayan ng Teresa. Nasa ahon ng Teresa, paakyat sa Antipolo ang sunod-sunod na siko. Pero bago ka makarating sa mga siko, may nakakaaliw ka lang madaraanan. So if you're a BTS fan, you might want to pass by this Teresa climb because of this huge mural for Jungkook. It's a huge happy birthday mural made for him about last year, and it's right before the monster first turn of Teresa. Here you go. Oh crap. Oh, okay. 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 Whew. Okay. Should be smooth sailing from here. It's our last climb of the day. Delikado pa neto dahil naabutan na kami ng dilim at maraming sasakyang dumaraan dito. Buti na lang may baon kaming mga ilaw at kabisado na rin namin ang ruta sa dalas namin magbisikleta rito. Evening. Pag-akyat sa Antipolo, kailangan na lang tawirin ang traffic ng bayan para makarating sa Sumulong Highway. At dito na rin ang huling lusong ng Infanta Loop. Does this look like a bike? How many wheels is that? 4? Everyone. Home stretch. Oh. Last stop. Bike na ako. Wala pa si Charles. At dito na namin tinigil ang ride sa Phoenix Gas Station katapat ng Shell na pinagsimulan namin kaninang umaga. 7:45 PM na kami nakarating dito, mga 2 oras pagkatapos lumubog ang araw.
Total ride stats, 224 kilometers with 3,375 meters elevation gain. Para maka-ensayo sa ganitong ruta, mabuti na ang makailang ikot ng Laguna Loop na halos 200 kilometers para masanay kayo sa layo ng papadyakin. Maganda rin na makaahon ng ilang beses sa Jariel's Peak lang para masanay sa mga ahon ng Sierra Madre. Ito ang kabuoang ruta ng Infanta Loop. May kamukha siya, no? At yan ang dahilan kung bakit tinatawag ang Infanta Loop bilang Batman Loop. Okay ba? May ibang ruta ba kayong alam na may kakaibang pangalan? Comment nyo lang sa baba. At kung swertehin ako, baka mapakita ko rin sila rito sa Jangan Bikes. Kaya subscribe na para makilala nyo ang iba't ibang bike routes sa Pilipinas. So if you like more cycling content, don't forget to like and subscribe.